Good morning everyone! Welcome to Light of the Mountain Church of the Nazarene Magandang umaga po sa inyo sa ating mga nanonood At ganda sa ating kasama sa ating sanctuary sa umagang ito Thank you for joining us and watching our worship service Let us all worship God in spirit and in truth And as we sing songs and as we hear the message of the Lord through our speaker this morning Let us worship God as we sing this song Let us sing, Pupurihin ka, O Diyos. Pupurihin ka, Kapangyarihan mo'y walang katulad, buburihin ka ojo ang aming alay ay pagsamba. Kawal hatihan, ngalan, kapangyarihan. Tula. Ikaw ang tunay na Diyos Ikaw'y walang katulad Ikaw'y nang isa Ikaw lamang wala ng iba Sa'yo ang aming awit Tingin ang aming tinig Isisigaw sa buong si si causa mundo. si si causa bono mundo. que da que la. puro inca josh. puro inca ang tunay na Diyos. Ika'y na isa ikaw lamang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong isa. Ikaw lang Salamat sa umagang ito na binigyan niyo kami ng lakas at ng opportunity to worship you with all our hearts, our soul, our mind, our strength and our life. Lord Jesus, tunay nga na ikaw ay dakila kahit hindi namin alam kung ano ang nangyayari, we will trust you. Kahit hindi namin alam kung sino ang paniniwalaan namin sa mundong ito, we will trust you and we will obey your words. Because we love you, Lord Jesus. May you be at the center of our church, of our family, of our study, of our work, as we worship you today. In Jesus' name we pray. Amen. Let us sing the next song, Pusong galisa Ay. Ay. Yes. socorre tu modo sayo nagpapa ko sa baba nagsusumamo paghinda pa din mo ikaw ay makaini ka at sayo ay pumisa sa'yo. Nagpapakupa ba nagsusumamo? Pagkita patin mo. Ikaw ay mamastan, makainika at sa'yo ay bumisan. Noobin mo Banan tahanan Luklukan ang iyong wagas na pagsinta Taluyan na Papuri pagsama Magali ka o oh Diyos Ngayon at kailanman Ang puso ko'y Tulong sa iyong Kita patin mo, ikaw mamasdan, yo ay mamastan, makaini ka at ay pumii.

maghari ka o Diyos maghari ka o Diyos ngayon at kailanman doobin mo ang buhay kong maging banal mong tahanan luklukan ang iyong wagas na pagsinta laluyan ng walang hanggang mga

In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, Lord Jesus, we give you all the glory, honor, and praise this morning that your name may be lifted higher than any other name, that your glory will fall, that your glory will fall into your people. Have mercy and forgive us, Lord Jesus as we sing song of praise, as we open our hearts, our mind, body, and soul, so that you may be the center of our lives. May you be the foundation of our lives, of our work, our studies, our ministries, our family, and everything that we will do. We love you, Lord Jesus, and we give you all the glory, honor, and praise. May you bless our worship this morning. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen at amen. Maraming salamat po. morning! Okay na no? ba? Okay na no? Yung uh, face shield ko okay naman, di ba? Mabigat lang ito eh. Alright, uh, magandang uh, umaga. Muli ay uh, let us be ready and uh, ang Sunday na ito ay maganda para sa atin dahil uh, pangatlong Sunday na ito ng January and uh, let us always begin with uh, a heart of worship okay okay, sa lahat po ng aming ah uh, Eclesia around the world. Uh, good morning and also sa lahat ng aming mga uh tagapakinig. Uh, magandang umaga and also to our friends and uh, family. Good morning all. Ngayon po ang ating uh pag-uusapan ay uh, Uh, ang pamagat na ito ay make a joyful worship. This is a very good topic para sa linggong ito. But before on hand, uh, tayo po muna ay manalangin at uh, kayo distance kayo, distance ha. Si pagalitan tayo. Alright, social distancing, ano? Uh, let us observe social distancing and uh, face mask para hindi tayo pagalitan. Okay? Alright, uh, tayo manalangin sa si Panginoon, ilingin natin na maging uh, fruitful ang ating uh, Sunday. Panginoon, salamat po muli dahil ang araw na ito ay tinalaga mo parati sa amin ang linggo upang kami makapagpahinga at maranasan namin ang magandang uh, pahinga ng katawan upang kami ay makarenew ng aming strength so that the the uh, the weekend or the weekdays ay makapag-establish kami ng aming ang uh, magandang trabaho dahil sa magandang pahinga. And today, we want to offer ourselves before you na maging kaya-aya at worthy sa pagsambang ito regardless of how many and regardless of who we are. And so Lord, the joy that we seek from you is not seeking with people but seeking before you and rejoicing with your presence is the most important uh, key to really uh, worship this Sunday. It's not about remembering people, it's about remembering your goodness and your words and your promises that you are always with us. And so Lord, wala kami dapat iisipin kundi ang bagay na ginawa ninyo at uh, posibleng anumang bagay na pwedeng mangyari sa amin sa pagpapala na maaring maidulot ninyo. So that uh, we can experience the wonderful uh, day and worship you is a great blessing and honor to be in your presence. So Lord, we offer to ourselves and this uh, simple way of witnessing your truth. And I pray that you speak to us gent gently, that we may hear the words of encouragement, that your people will listen and will love and will worship you Three your words. Again, we thank you, Po, and we also remember our your people, your church, that uh, they may remember that there is a church, and the sunday is the sabbath rest that everybody will rest but to worship you and so lord we thank you and thank you that uh, we have uh, people around and thank you for those viewers who will join us today may you bless them oh god so that we become uh, fruitful to our sunday today in jesus name we pray amen Okay, basahin ko lang ang ating text uh, sa Psalms 100. Madalas itong awitin at uh, ang, ang Psalms kasi ay hindi lang sa poem but it's also a music that David wrote for his uh, people. Okay, this is uh, five verses in Psalms 100. Ang sabi dito, shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Know that the Lord is God, it is who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues. throughout uh, all generations. So uh, kung titingnan nyo ang ating passage, actually David wrote this uh, to to sing a victory and also giving praises that all the, the goodness in the reign of God has been uh, seen throughout their journey. And so kapag ka sa laban nila David noong araw at mga hari, the, the walk of Israel, ay uh, although they're struggling in so many circumstances in life, but the uh, this some 100 reflects or giving us the key of what so called doxological meaning giving praises to the almighty god because they were saved. And also, it speaks about the universal reign of god. When I say universal reign of god, ibig sabihin yung yung ginawang tagumpay sa tulong ng panginoon ay uh, nag kaya dinadakila ni David at isinulat niya ang ang uh, Psalms 100 para uh, ipakilala sa atin. That uh, we have a God reigns in our uh, life and, and in, in every circumstances. It is also uh, written in the form that people work in the temple. Meaning, uh, ang mga tao or mga Israelites ay sila yung mga tao na palaging nasa templo. And they work for the temple. They are always there and so to give importance na ang ang kahalagahan ng uh, ng templo sa buhay ng tao ay mahalaga it's like a church what I'm referring to and uh, another thing is also an invitation invitation that uh, we need to know him and uh, knowing God is the most important I think uh, in life na maari nating uh, ipatutoo at dahil ito ay uh, siya ang creator. And also an invitation to worship him. Meaning uh, of course pagkilala mo ang Panginoon hindi lamang sa salita but also sa pag-aawitan. Kaya nga sa simbahan ay mayroong tinatawag na praise and worship at ang mga members naman ay mag-aawitan. Pero the, the, most ideal at uh, talagang giving honor to our God is coming to worship is uh, invitation that you giving your heart and your soul to our Lord. Pero kung titingnan mo ulit, merong concerns na dapat nating makita Uh, dito sa passage na ito. Number one, uh, worship has an outward focus. Ibig sabihin ay, yung ginagawa natin, ito yung, uh, uh, ba tawag ito? Ito yung parang uh, pinapakita natin ng kalagahan ng worship na ito ay uh, hindi lamang uh, sa salita, but also in, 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 in manifestation na pag nag-awit tayo, dapat, may sigla, no? Dapat nakikita sa mukha natin that the worship that we are doing is honoring God. Yan. So, the question is, uh, for this, is, uh, but before that, we tend to think of worship as an internal act. One that is uh, between God and His people. Commonly, yes. Because, uh, siyempre, uh, bang ang, ang worship ay palaging nangungusap sa ating sarili and therefore, uh, nagbibigay sa atin ng, ng kasiyahan, And that's why uh, we are always talking about God and ourselves. So, yun po ang ibig sabihin na uh, kuminsan yan ang ating pananaw. So, the question is, do we explain for those who visit our services, uh, why is it that we want to exalt our God as the King? Yan kasi ang mahalaga eh. Hindi po pwede na when we come to the church, eh yun na lang yun. At uh, okay na yun kung ano nakikita natin. But also, to understand, ang bawat ginagalawa natin sa simbahan ay eh, mahalaga na inaalam natin kung bakit natin ginagawa yan. So that, mas maintindihan mo at mas malalim pa ang magiging pananaw mo patungkol sa uh, worship. And that's why, It is very important that we understand why we are doing this at uh, bakit natin, anong benefit sa ating buhay ang mga bagay na ginagawa natin. Hindi dahil concerned tayo sa ibang tao, but the focus here of every Sunday coming to church is always looking yourself and looking at the God. So, uh, kaya nga, importante na ang ini-exalt natin ng Diyos, hindi ang tao. So that is the primary goal that all Christians must do uh, coming to church. Pangalawa, uh, it's not only an outward focus, but it's also a worship uh, is a joyful act. Ibig sabihin, uh, kailangan uh, masaya ka. Ibig sabihin ay, hindi, mo, hindi ka lamang nag-worship dahil may something na uh, kailangan. O dahil uh, si linggo ito. But meaning to say, uh, it's always an expression that you are happy doing this because aayaw ng Panginoon na hindi tayo masaya. Because uh, pag sinabing joy, it expresses uh, yung natawag nating manifestation na talagang uh, pagka nag-aawi tayo o nagpupuri sa Panginoon, nandun yung kagalakan. That is always the primary concern that we have the joy coming uh, to God. So what does our song praise communicate about God we worship? So very important dito no, paano mo kino-communicate sa Diyos ang iyong awitin o ang iyong ginagawa. In a way that uh, often times para bang ang praise is parang exuberant. Para bang uh, Uh, far from joyful. Para bang minsan nagpo, may mayroong pupuri pero uh, malungkot. Hindi mo maintindihan. Hindi mo malaman kung gingiti o gusto ba niyang ginagawa niya. May mga ganon. No? So, uh, far from the vibrant. Ibig sabihin, para bang hindi masigla ba? Kulang sa sigla. Pag sinabi mong uh, song of praises o song of joy, dapat may sigla yon, tama? Pero pag song of solemn, meron namang reflection na pag solemn, solemn na talaga. And uh, you felt uh, solemn and you are being worshiping because God is connecting in us. Colorful. Ibig sabihin ay lalagyan mo rin ng kulay ang iyong mga ginagawa kasi ang bagay na sinasabi natin hindi boring ay may kinalaman how you design things to become uh, colorful. Loud, maingay no hindi naman kailangan na sobrang ingay but something that it motivates it is coming from our heart and uh, that really giving us, you know, worship and also captivating image of praise. Eh, nakita natin 'yan sa Sam yung yung e, e, what kind of image are you doing uh in in worshiping God. So, ang ating bang ginagawa ay nakaka-captivate sa iba't ibang uh, tao. Yan, o most importantly sa Panginoon. So, ah, uh, okay, in worship also another one, we approach the King. Palagi pong pagka nagpuri tayo, ang ating kinikilala dito ay yung hari, okay? At ang hari ay uh, it's it's manifesting in our life that our lives should be a continual act of worship to the King. Ibig sabihin ay Uh, yung mga araw-araw na ginagawa natin sa ating buhay ay dapat nakikita tuloy-tuloy na pinupurihan natin ng Diyos. Because uh, our public praise is always an act of approaching the living God. Ibig sabihin, buhay dapat. Tama ba? Hindi natutulog. Because uh, our God uh, reigns over the cosmos. Ibig sabihin, universe or universal. So ito po yung bagay na Ah, uh, kailangan maintindihan natin in uh, worshipping God. Now, my question is to begin our uh, message this morning. My question is uh ang joyful po is not an option, no? Sabi ni I forgot who said this. Uh isang uh, preacher, sabi niya, a joyful is not an option. It is a command. Ibig sabihin Ah uh, hindi dapat pwedeng baliwalain ito, no? Dahil ang kuman ng Diyos ay maging masaya tayo sa ating ginagawa. Hindi po pwede na uh, hindi natin ma-enjoy. Okay? Regardless of our circumstances. Because uh, how many times that Paul, have you remember Paul, admonishes us something in prayer? Alam mo yung sinabi ni Paul. And let us not be weary in well-doing. Sabi niya, ibig sabihin dito, huwag tayong ano, mag-alala o mapagod uh, sa, you know, uh, sa mabuting uh, gawa. Sabi dito, for in due season, we, we shall reap if we paint not. Nakuha niyo po yon. Ibig sabihin ay, sa, ano, aanihin din natin ito. No? E, sa tamang panahon kapag tayo ay hindi sumuko or hindi tayo nanghina, uh, and we continue doing it for the Lord. Kasi alam ko na minsan ang tao nakaka-apekto sa ating uh, life and uh, the way we see the world affecting our being. Kaya kung minsan, pati ang pag-atin sa simbahan o pagpupuri, apektado din. Kasi nga may problema ang bawat isa and so pag may problema ang isa ay talagang hindi nakaka uh, nakaka-worship ng maayos kasi nga ay hindi natin minsan na yung galaw ng ating Panginoon and so very important that we should understand uh, that Paul reminded us these things so uh, there are two things no about the command it is a command no if you look at verse 1 to three Nabanggit dyan yung salitang command to serve. No? Ang command to serve is because it is repairing. Number one, sabi dito sa verse one, make a joyful noise. O, ibig sabihin, ang worship na tinutukoy dito ay a, a verb at hindi siya passive. Ibig sabihin ay hindi lang siya du parang dumaan na parang baliwala lang sa atin ang pag awitan No? Para bang every Sunday, para bang wala lang, Sunday lang. That is not the normal way that God wants us because it's always speaking about covenant. So, uh, worship is not always is not a passive way because in Psalm 66 verse 1, makikita niyan na uh, whether we are children of God, whether Jew or nor Gentile. Ibig sabihin ay walang tinitingnan ng Diyos kung anong klasikang tao. But ang nice ng Diyos ay talagang maglingkod tayo at magbigay ng kasayahan sa harapan niya. Okay? Yan ang number one. Number two is because uh, God is commanding us to serve the Lord. Sabi niya, when we come to His presence with singing, ay dapat makita natin na ang Panginoon ay talagang uh, we are ready to worship Him. Sabi dito, if we do not truly enjoy serving God, we are not right with God. Kung hindi ka masaya sa ating ginagawa, no? Hindi rin magbibigay ng kapurihan sa Panginoon. At hindi rin mabibless ang Panginoon. That is the uh, key. It should be a joyful thing to go to church and fellowship with God. And kaya nga sabi ko, pagka mupunta ka sa simbahan, ang tanong ko palagi, masaya ka ba? Gusto mo ba ang pagsisimba. Yan. So, one of the things that I believe has turned the world off to Christianity is that we do not show them the joy in worshiping. Hindi kasi natin pinapakita na ang pagpupuri sa Diyos masaya. Para bang lagi na lang masaya lang yung yung laro nyo. Ano ba yung laro nyo? Yung game sa ano? O, ML. Pag ML kayo, masaya kayo eh. Tama? Oh, you enjoy the ano, the sequence. Oh. Tapos ginagawa niyo pa ng action. Kung minsan pagka in, yung bang may may event na para bang in, in, ano ba tawag Intense ka. 'Di ba? Lumalabas yung nakog mga ka pa. 'Di ba? Oh. Ibig sabihin, you are responding to the call to the scene of the games. Tama ba? Kasi pag nag-response ka, ibig sabihin yung pakiramdam mo, iba. Tama ba? So, same in the principle that God uh, in worshiping is the same. It should manifesting yung, yung, yung pagpupuri mo na masaya ka. It's relief. Really, you know, you felt the emotions. Kapag walang emotion, hindi, ibig sabihin, hindi mo naramdaman. Ibig sabihin, walang dating sa'yo ang pagsisimba. Ganun yon. Eh, ang pagsisimba is not about referring to the pastor or referring to other people. It is always referring to God, not to anybody. Tandaan niyo po yun. That is wrong when you look at somebody around us. That is a wrong. Ang ating pananaw palagi, regardless of the situation, is always look God before anything else. That is the pri priority. So, that's why, uh, yan ang minsan, no, nakaka-show up, no, sa ating uh, pagkupure. So, we should even enter the church singing praises to our God. If we truly are the bride of Christ, we should not sing the praises of the groom. <laughs> so, uh, what I mean saying is because, uh, di ba, pag sa bride and groom, di ba, Uh, yung pag pag nakita mo pag may kinakasal na 'di ba tinitingnan doon yung, yung lakad ng isang uh, bride do the shining ah uh, presence of the bride and everybody is looking and taking selfie and pictures because of the the enter is very solemn and very makakaiyak 'di ba And uh, it gives you the emotion, di ba? Pagka nanonood ka ng very emotional na event, di ba? Nakakadama ka ng yung bang hindi mo, yung bang kakaibang pakiramdam. Oh. So, that is the, the thing that we should know. Okay? And also, no, ibig sabihin ay dapat uh, nalalaman natin na alam ba natin yung, yung Panginoon, kilala ba natin siya. Because in verse 3, the Lord he is God. He compassioned the one alone and He made us. And he, he is people and we are His people. And even in verse 4, uh, merong thanksgiving ang binabanggit ng Panginoon. And He repeatedly, the Lord is good, His mercy and His truth. Pangalawang bagay na binanggit na merong kuman ay yung praise. No? Binigyan din ng emphasis ng Panginoon yung praise. And not only serving the Lord but also praising the Lord. If you look at uh, four and five, enter his gates, uh, be thankful, bless his name, and say to you, the Lord, "Is good, his mercy is everlasting, and his truth ever uh, endureth. So that is the uh, that's why I'm, I that's why I said this that this is a command, and the Lord wants us to see these things because this is more uh, very important and very significant. when we come to the church that's why the lord is emphasizing uh, the two things serving and also praising and uh that's why you have to understand uh, in that text now the question here at uh, pwede tay magbulay-bulay sa salita ng panginoon sa Psalms 100 ano ba ang dahilan no ano ang mga dahilan na magbibigay sa atin ng sigla o kagalakan uh, sa Panginoon. Yan or when we coming to church, ano ba ang dahilan ninyo? Bakit kayo nagsisimba at bakit ang isang linggo binibigay niyo sa Panginoon? Bakit mahalaga sa inyo ang bagay na yan? It's not because Sunday. It is because the question to ourselves, bakit mahalaga sa inyo ang pumunta sa simbahan? There must be a reason why you keep coming to the church. Tama ba? Tama. Dapat may mapupulot kayong aral. Tama ba? That is the primary reasons kung bakit ang isang bagay interesting sa iyo. Tama? Kasi kung kung may mga bagay na hindi interesting sa iyo, malamang aalis ka eh. Bawa, yung laro mo, hindi interesting sa'yo. Malamang, I don't like to play this game. Hindi sa interesting. Malamang, you keep on changing and looking for better. Tama ba? Hmm. So, uh, the question in this passage is, ano bang dahilan no, ni, ni David? Oh, why David is keep on uh, coming to God and telling God and writing a song and praising God and always coming to the temple. Kasi noong araw, mahalaga yung templo sa Old Testament, lalo na sa sinulat na book ni David. Kasi ang templo noong araw ay napaka napakahirap magkaroon ng access. O, mamaya, i-explain ko yan. But later on, let us look the reasons to be joyful in the Lord. Tama ba? So, okay. ah uh, number one na dahilan is because uh, Yahweh, in Hebrew term, they understood Yahweh is God. Tama. So, uh, nung araw kasi, isa lang ang Diyos nila. Kaya nga, ang Muslim has the right to say, Allah, one God. Kasi nung araw, they understood God, Yahweh, as one God. That's why the history speaks uh, Christian and Muslims and other Catholics in those uh, idea. So, iisa lang ang Diyos nila. Wala lang ibang Diyos. Kaya lang, dumating na yung na-establish na yung mga tribes, no? At na uh, nagkakaiba-iba na sila ng mga idea at nagka, natuklasan nila mga bagay-bagay. Ngayon, para bang meron na silang sinasamba pang ibang Diyos-Diyosan. And why? We call that yung mga images. No? And that's why, uh, kaya palagi nang kuman ng Panginoon at uh, sa mga history nila, Moses, uh, Jacob, and other prophets, ay ini nila na may isa lang ang Diyos natin sinasamba. Generally speaking, isa lang ang Diyos talaga natin. Okay? There is only one God. However, sa ating paniniwala, mayroong trinity. Kasi nagkaroon sa nang tatlong persona. Ah, uh, ang persona na 'yan ay uh, the Holy Spirit, the Son, and the Father. Oh, kasi hindi naman makukumpleto sa isang pamilya kung walang tatay, kung walang nanay, tama ba? At walang anak. Oh. So, that's why Triune God is a complete but one. Tinatawag natin isang pamilya tayo, tama ba? Oh. Uh, that's one of the uh, ano ba tawag ito? Logical uh, explanation. In, in other words, ang sinasamba natin, sabi ni David, isa lang ang Diyos natin. That's why, uh, may mga denomination, may mga other religions, pero ang totoo, kahit tanungin mo sila, kilala pa rin nilang isang Diyos. Tama ba? So, nagkakasundo pa rin tayo that there is one true God. Okay? So, dito, ito yung mga bagay na sinumpaan nila ng mga Israelites na sila ay sasamba lamang sa isang Diyos. However, in their narrative, in their journey, dumadami ang kanilang Diyos-Diyos sa araw. Kaya kung minsan, di ba, marami na tayong kaalaman ngayon sa technology, kung minsan, mahalaga pa sa atin yung cellphone natin kaysa sarili natin. Napansin niyo ba yon? Kahit hindi ka naliligo, basta yung cellphone lang sa'yo. Ha? Napansin niyo ba yun? Bakit? Kasi may inaabangan kayo. Lalo na yung mga laro niyo. Yung mga updates. Oo. Oh. Oo. Oh. Kaya minsan, minsan kami, niti, nag-aaway. Sabi ko, magkaroon tayo ng discipline, no? Kailangan limitahan natin ang sobrang gabit ng cellphone at ng laptop. Oo. Oh. Kasi, aminsan ah, minsan, pag bukas mo ng Facebook mo, actually, mahilig kayo mag-Facebook, di ba? Minsan may mababasa ka, bad news. Ang problema, yung bad news din, nakakarating sa buong mundo. Yan. So, it, it's really affecting the nature of your self or being. At minsan, nadidisturb tayo. Ngayon, isip ka ng isip, ng isip, ng isip. Yung isip mo wala ng pahinga. Kung minsan, di ka na makatulog na maayos. Bakit? Hindi ka makamove on. Oh. So, yan. Kaya minsan ang tao, ang daming na stress kung minsan nagpapakamatay na. Bakit? Hindi nakakayanan na yung mga iba-iba nilang natutuklasan na kung ano-ano. Kaya kung minsan ang Facebook, hindi naman natin alam na totoo ba o peke. oh. kahit peke, nadadala tayo. mm yan. So, kaya minsan, ang sobrang daming alam, minsan delikado. Oh, minsan, hindi mo na alam kung ano'ng tama't mali. Nagdududa ka na. You began to doubt yourself. But interestingly, God is emphasizing there is only one God. Wala ka na dapat iniisipin pang iba. Okay? Okay. Objectively and even individually, iisa lang ang Diyos natin. Okay? Kaya, isa sa mga katibayan, kaya nga sa ating theology, no? sa ating doktrina, naniniwala tayo na may isang Diyos. Tama? Okay. That is acceptable to everybody. That is a general rule that there is only one God. Okay? Kaya mahalaga sa atin, sino ba ang Yahweh na sinasamba natin? Why we come to church? Because there is one God, Yahweh. Pangalawang dahilan, na, na para maging masaya ka, at maintindihan mo ang iyong sarili, dapat maintindihan mo kung sino lumikha sa iyo. Tama? Tama? Oo. Kasi kung hindi mo alam ang source kung saan ka galing, eh, problema yon, Tama ba? Kung minsan, di ba? O sino nanay mo? Sino tatay mo? Di ba? Ini, tinatanong tayo sa mga interview, saan kang nagmula, kailan ka pinanganak? Anong edad mo? Saan ka pinanganak? O, oh, kaya nga kailangan malaman is because you want to understand saan ka ba nang galing. Bakit ka umatin sa church? Dapat mo maintindihan kung bakit ka umatin sa church. Because, number one, binanggit mo kanina, there is one God that we worship here. Tama? And that one God created us in Genesis 1 and 2. Anong sabi doon? God created the heavens and the earth. Tama ba? Pero, pagdating doon sa 26 to 25 or 27, God created what? Man and woman like His image. Tama ba? Tama ba? O, tama ba yon? Tama ng basis yon That the Lord, that uh, He made us into what? A, a like Him, kagaya ng Diyos, nilikha tayo na galing sa Panginoon. Tama ba? Is that a perfect uh, manifestation to really understand kung saan ka nang galing? Sino nag-create sa iyo? Iba, masarap na pakinggan na alam mo kung kanino ka galing? Na galing ka sa isang royal blood na malinis? O, oh, na pwede mong ipagmalaki na meron kang Panginoon? O, oh, tama ba? Na araw-araw, binibless ka niya. At araw-araw, binabago kanya, Araw-araw, nakakatanggap ka ng biyaya. Minsan, nung wala kang trabaho, board na board ka. Hirap na hirap ka kung paano gumalaw. Ngayon, binigyan ka naman trabaho. Para ka namang, ang, ang, noong una masaya. Pero later on, parang naghahanap ka pa ng bago. Para bang hindi ka pa rin satisfied. Kung minsan mahirap sa isang tao, no? binigyan na, naghahanap pa ng marami pa. Oo. Oh. So, hindi na maintindihan kung ano talaga ang nagsasatisfy sa isang tao but you always go back at babalik ka mo kung sa ka You always go back. God made you. Something better and, and very interesting. And that is the unique uh, unique that God created us for something beautiful, according to David. Beautiful. Tama ba? Mm, favorite na verse niyo yun eh. Okay? So, Genesis 1-2 speaks and prove that He made us like Him. Tama? Pati ang ating ugali, dapat pareha sa ating Panginoon. Tama ba? Oh, So, that is the reasons kung bakit dapat may... Pangatlo na, da, na dahilan. Remember this, no? He made us, but also, galing tayo sa Kanya. Eh, tayo ay ang mga tao, ang Kanyang mga anak. And also, we are so-called pastor. You know the story of Psalms 23, di ba? The pastors. So, ah... Uh, Basahin ko sa inyo Psalms 33, 18-22. The eye of the Lord is on those who fear Him. Hope in His mercy to deliver their soul from death and to keep them alive in pamin. Our soul waits for the Lord. He is our help in our shield. For our heart shall rejoice in Him. Let your mercy, O Lord, be upon us as just we hope in you. So meaning, ah, uh, kaya tayo laging maatin sa simbahan is because we look at God na tayo'y anak niya. Hindi po pwede na pupunta ka sa simbahan, hindi mo man kilala Panginoon mo. Ay di ba ang usapan nyo? Buti nga ang mga karakter sa ML, alam nyo eh. Tama ba? Alam nyo yung skill niya, alam mo yung target niya, alam mo yung strength, alam mo ang weakness. Tama? Na-identify yan, tama ba? Oo, oh, sa ML, yung mga characters nyo, alam nyo eh. Pagka sinabi mo, alam mo kagad sa isip mo, alam ko yan. O, oh, yung mga diskarte, sasabihin mo, ay diskarte, kaya ko yan. oh, di ba? Huwag sa Panginoon. Who is Jesus Christ? Naku, sabi ni Pastor, ganito daw po yun. <laughs> Tasabihin, gabi ni Pastor, eh, sa sarili mo, dapat kilala mo sinong Panginoon. Tama ba? O, oh, oh, alam mo na galing tayo sa kawangis ng Diyos. Tama? O, oh, alam mo na galing tayo, nanilikha niya tayo. O, uh, yung narrative story ng Panginoon, di ba? Ngayon, dito, that, eh, David was speaking, no? Sabi dito, the Lord, the eye of the Lord is on those who fear. Meaning, uh, kung tayo nakatingin sa Panginoon, tayo yung uh, may takot sa Panginoon, meaning, kilala mo ang Panginoon. Tama? Kasi kung wala kang takot sa Panginoon, meaning, you are not recognizing God in your life. That is basically the, irony, no? At yung pangalawa, sino saan ba nagagaling ang pag-asa ninyo? 'Di ba sa, sa awa ng Panginoon? Kung wala yung awa ng Panginoon o habag, no? Wala tayo dito. Kaya nga sinasabi ni David, hope is always in the mercy of your gracious hand, Father. Tama ba yung kanyang panalangin, no? Nasa habag, nasa awa ng Diyos. Ang ating kaligtasan at kung anuman ang mga events sa buhay natin nakadepende sa awa ng Panginoon. That's right. So, uh, dineliver niya tayo from death. Ibig sabihin, recognize natin siya na siya yung nagligtas sa buhay natin. Tama ba? If you are not identified to that to that idea, therefore, you mayroong kang problema pa rin sa Panginoon. Is your relationship okay? to God? Yan. Kasi kung hindi mo ma-acknowledge yan, therefore, there is something wrong in our perspective, in our understanding. Tapos sabi niya, to keep them alive in pamilya. Ibig sabihin, sa mga karanasan ni David, no? Nung tagutom sila, yung nag-wonder sila, you know what happened to Israelites, no? Oh, so, sino ang nag-provide sa kanila ang Panginoon? The provisions that they need help Uh, was given to them. Okay? Our soul waits for the Lord, meaning, who comfort us. Who give us, you know, this uh, idea. Di ba ang Panginoon din? Saan nanggagaling ang inyong tulong? Ang inyong, uh, you know, kalakasan, yung comfort shield. Saan nanggagaling ang inyong lakas? Di ba lalapit pa rin tayo sa Panginoon? Tama ba? For our heart shall rejoice in Him. Ibig sabihin, kapag ito ay nasa puso natin, do, shall rejoice in him. Natutuwa tayo, nagkakaroon tayo ng sigla. That's why, let, sabi ng David, let your mercy, O Lord, be upon us so that we can find hope in you. So that is the pasture. And that is his people, always longing to the presence of the Lord Jesus Christ. And every Sunday is always new. Diba sabi nga niya, every morning, there is a new. 'Di ba yung kinuha kun ni David, kanta ni David, kanta na inaawit niya. So, 'yun yung mga bagay na ini-emphasize, ini-emphasize ng Psalms 100, no? Na tayo ay kanya, tayo ay siya ang ating Panginoon, tayo yung kanyang mga anak, at tayo sila yung siya yung ating pastor, pastor o pastol. O tayo yung sheep, tayo yung naghahanap palagi sa presensya ng Panginoon. That's why the, the church or the temple in those times is people, dahil tinayo yung templo noong araw, is because para alalahanin nila may Panginoon sila. And so that they will come to church and recognize that there is a church. Kaya nga, nung panahon ng Old Testament, di ba, nagsasamba sila, wala pang mga building noong araw. Kung ano yung camp nila, pinuntahan nila, nagpupuri sila, yun na kinukonsider nilang church noong araw. Pero ngayon, sa New Testament, itinayo ang tinatawag ng Jerusalem. Tama? So that everybody, Jerusalem is the central church, a universal church in the world. That's why sikat ang Jerusalem. That's why hanggang ngayon sikat pa rin sila. Pinupuntahan, dinadayo para lang ma-witness yung mga nagawa at nangyari at alahanin yung history upang mag-refresh sa memory natin ang mga bagay na ginawa ng Panginoon. Yan ang ibig sabihin niyan. To understand that we are His people. Okay? pang no? Na, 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 maganda. Ito yung gusto ko na, na pang No? Verse 4. You, you read verse 4. Sasabi dito, give thanks to Him. Tama ba? Ayun ang sinabi sa verse 4. Now, if you are to understand gates, no? Binanggit ito, enter gates, tama ba? and courts. Yan ay bini-describe nila yung yung gates and and uh, courts is a temple. That is the temple na ini ni David nung araw, no? And uh, meron silang mga kamanggagawa, gumagawa niyan. At alam niyo ang templo? Pakita ko sa inyo ang templo. Paki-forward nga ng isa. Ayan, yan, yan. Actually, iba pa yan, no? Sa so, i-explain ko. Pero, bago tayo pumunta dyan, balikan ko muna ito. May mga axis ang tao. Ito yung mga vision na, na pinakita ng Diyos kay Prophet Ezekiel. If you read uh, chapter 11, verse 1, nakita yan ni Ezekiel yung mga mangyayari na itatayo yung, yung church. Okay? at mayroong mga tao magpupuri. No? Basahin nyo na lang yung Ezekiel chapter 11 verse 1. So, may apat. There were courtyards. No? Apat na courtyard yan na access. Kung saan yung mga tao nakakapasok. Okay? At ang mga tao na yan na binabanggit dito ay number one, the court of the Gentiles. Ito, isang may pinto sila kung saan papasok yung mga hintil to to enter to the courts. Yan. Meron din naman po sa mga babae, separated yan, may mga room yan eh. Kaya lang, hindi pa kasi ako napunta sa ano. Pero, ang na, nakikita ko lang, yung mga gawa, yung mga facts, archaeologists, and also in the Bible. Pero, baka pag wala ng COVID, napuntahan ko at ipakita ko sa inyo, yung mga larawan na very significant na isinulat sa Bible. Kasi ako, alam ko ang uh, mga pictures uh, kung ano nagre-reflect niya. So, may apa chan So, may pang babae, yung tinatawag na open to Israelite women. And then, meron din courts sa mga Israel. Ito mga Israel naman, mga taong pure na tinatawag nilang, ano sila, banal. No? According to them, ah? Not according to God. oh Kasi sila yung mga ritual, mga mahilig sa ritual, mga Israelite yan. O, oh, ng mga lalaki. Yan, may daan din sila na room. No? Hindi ila kumuha ng picture eh. And then, meron din naman para sa mga pari din na daanan. So, they have different access in, in the church. Okay? So, ah uh, pagdating doon, pagdating doon, <coughs> excuse me, meron doon biyan. Ibig sabihin ay meron nakaseparate doon. Okay? May nakaseparate. Ano yung nakaseparate? Ayun na yung pangalawang picture. Yung pangalawang picture ay ayan, ayan na, ayan na. mako, sumobra. Ayan. Yung Holy of Holies and also curtain divider and then uh, the Ark of the Covenant nasa Holy of Holies yan. At yan, pinakasagradong lugar na kung papasok ka dyan, mamamatay ka kung ikaw ay hindi banal. Oh. Okay? Kahit ang pare, no? hindi pwede makapasok yan. Bakit? because the pa the priests were very exposed to the sinful nature of people. Kaya hindi basta only Moses. I think the one carries the ark, no? Sila yung kinonsider na banal ng Panginoon. But again, no? Kaya may mga tali yan eh. Kaya nga ano yan eh, kailangan ano ka talaga kasi itong sa first dito sa may bago sa Ark of the Holies of Holies, ito yung mga uh, palabra, may mga ano, mga basin, mga ano pa tawag ito, yung sinisindihan ng Chinese. Andyan yan, no? Para linisin, tapos ang pinaka uh, delikado, yung, yung heart mo ba malinis? Kasi kung may bagay na marumi lang, kahit kakaunti, immediately, goodbye. Yan ang katindi. Kaya that's why, ganun siya kasagrado. Ang ibig ko sabihin, no? No? Ang simbahan, no? Whatever the pictures or appearance of the church, once you are here serving the Lord and you are recognizing that there is a holy God, meaning to say there is a sacred church. At ang sacred church ay tinatrato nating ano, banal. Tama po ba? Ngayon, sabi niya, salamat tayo dahil mayroong Hesu Kristo na naging daan para hindi tayo mahirapan magsimba at pumasok sa simbahan ng Diyos. Yan ang tinatawag kong access to the Holy of Holies. Why we are privileged to come and directly talk to God is because of Jesus Christ. He saved us. Tama ba? Oh, 'Yun yung pinaka idea. Kaya sabi niya, give thanks to him. Magpasalamat kayo that the grace of God every day has been given you each day for you to to be refreshed to be strong to worship him and to see the hope and to see another day as another blessing. Tama ba? Tama ba? So, 'yun ang importance why you give thanks to God. That's why pagpasok mo alam mo na pagpumunta pumunta ka simbahan. No? Alam mo sa sarili mo na okay ka. Alam mo kilala mo ang sarili mo because even me or us, we don't know what you are thinking. Tama ba? Oh, kaya kaya sabi ng Panginoon, magpasalamat tayo palagi, no? That we are privileged to worship God. And that is the simple uh, basic ng kahalagahan ng simbahan sa buhay natin. Bakit mahalaga ang simbahan? Because naandito yung anak ng Diyos. At nandito tayo upang bigyan natin ng halaga ang pagpunta sa simbahan at mangusap sa Panginoon. Tama ba? And that is how important uh, by giving because of the grace of God, you know, karapat dapat basang pasalamatan? Tama ba? So, kung, kung ang Diyos ay karapat dapat natin bigyan ng pasalamatan, and therefore, give yourself a worthy to come to His throne. Bigyan mo ng halaga yung sarili mo na pag lumalapit ka sa Diyos, na may dalak dalak kang pasalamat sa Panginoon. Tama ba? That you don't carry anything else but you carry yourself coming to to Jesus Christ that you really love him and expressing the beauty of worship you come to church that is the very essence of coming to church na kailangan maunawaan nyo mga young people or sa mga nanonood you must understand how important the church in our life Mahalaga ang simbahan sa buhay natin because ito ay binili ng Diyos para sa atin. Tama ba? Amen. O. Kayo ba ay tinatanggap nyo ba yan? Na binili tayo ng Panginoon? Hmm. Yon. Panghuli, no? Five. Na dahilan, no? Is to bless His name. Kaya nga nagsisimba ka eh. Bakit? Bakit kailangan magsimba? Ha? Katingin nyo, bakit kailangan magsimba? It's because Jesus Christ Himself said, di ba, sabi niya sa last verse, bless His name. Tama ba? Tama ba? Bilanggit, ba doon yung verse 5? Kaya sabi niya dito, bakit mo i-bless yung pangalan ng Panginoon? Number one, that you must understand by giving blessing His name is to understand that Yahweh is good. Tama ba? Na ang Diyos ay mabuti sa buhay mo. Yun ang dapat makita sa bawat isa sa atin na mananampalataya, mga pastors, leaders, district superintendent, uh, field strategic coordinator, general superintendent, priest, imams, no? Na maintindihan natin, pastors or leaders, members or people, o oh, basurero, basurera, o oh, ano pa, yung pinakamahirap, ano pa? All of us, we must acknowledge and recognize that God is good to your life. Regardless of what happened to you, it must display that God is always good. Pangalawa, to bless His name, to understand that our God is a loving kindness and He endures forever. Alam nyo, maganda sa Panginoon, hindi nagbabago ang Diyos. Yung kanyang pagmamahal, yung, kanyang, yung loving kindness niya, yung kanyang kabaitan, sobra. At kailanman ay hindi nagbabago ito. Nasa pangalan niya at nasa kanya ang bagay na karakteristik ng kanyang pangalan. Is being loving kindness endures forever. Di ba? Ang bait ng Panginoon. That He allows you to live and exist kahit pandemic, buhay pa rin tayo. O. Oh. Tama ba? At yung iba, 9,000 na mahigit ang namatay. Pero tayo buhay pa. O. Oh. Na ako, nabuhay din. No? Kaalam nyo kung bakit masarap mag magbless sa pangalan ng Panginoon kasi sabi niya ito his faithfulness to all generation meaning all generation meaning hindi lamang sa isinulat na henerasyon kasama pa rin tayo doon sa kanyang sinabi sabi niya to all generations to come meaning the future He is speaking about the future to come kasama doon na ibibless niya Okay, so that's why in verse five is very important a uh, text that he mentioned in, in Psalms, and if you look at in verse three, the Psalms gives the reason why we should give thanks and bless God's name because uh, of this idea that Yahweh is good, and the Hebrew uh, has the variety meanings, meaning good or good moral or. Uh, whatever God that described to Yahweh is describing, you know, positive characteristic to our Father, to our Lord Jesus Christ. Tama ba? Ano yan eh? Ascribe yan eh. Nag-ascribe yan eh. Yung pangalan niya sa kanyang ginagawa. Tama ba? That's why it's an honor for us to always praise God. Tama ba? It's always a privilege. Yung privilege, yung honor dapat maintindihan nyo, no? Hindi po pwedeng ang privilege inaabuso. Ang privilege, ginagamit lamang yan sa tamang kaparanan. And we are privileged because God, in behalf of us, ay sinave niya tayo. Yung loving kindness niya that endures forever, yung he said, ay, you know, kagaya ng sa Old Testament, yung very important na si, yung babae, si no Noemi, Naomi, it's a very good picture of illustration ng he said. Bakit? Inabandon sila eh. ba? Diba? Si Noemi lang at saka yung nanay, yung mother-in-law, sino yeah. yun? Si Ruth. Dalawa lang sila. Tapos, aalis pa yung sabi niya. Alis ka na kasi ako'y wala nang silbi. Eno eh, sabi ni Noemi, sasamahan kita. Tama ba? Oh, oh, Doon nila, nung, nung naintindihan ni Naomi at ni Ruth, yung picture, kasi walang-wala na sila eh. They were, they were ano ba, tawag Devastated. Diba they were, parang <coughs> bang wala ng pag-asa. But they live together because Naomi understand that there is a God. na yung babo? Nung, nung umalis sila no, sa Moab, umalis sila, pumunta sila sa property ng kanyang asawang namatay. At doon, ah, naintindihan ni Naomi yung loving kindness nung nagkanim sa ng mga palay tama na umani siya and then yung dumating yung kanyang future o uh, husband sino yon si K anak ko patay tayo niya. yung kanyang asawa na sa gabi diniskartehan ni Ruth o oh, ito ang diskarte but again ang punto ko roon yung loving kindness ng Panginoon. Regardless what happened to them, no? Ibinless sila ng Panginoon at binuo yung pamilya ni Naomi na nawala. At binless sila, tinanggap sila ng community dahil curse sila eh. Malas sila, kumbaga, malas. Tinanggap sila ng society. Tinanggap sila who they And immediately doon din iscribe ang loving kindness ng ating panginoon sa buhay ni Naomi and Ruth. It's a very good picture of a very good story. That's why he, they blessed the name of the Father because God was faithful to them in the story. Have you imagined that the loving kindness and the mercy, the goodness, the faithfulness and the love reflects to the life of Naomi and Ruth? and also can be reflected to us in our context today. And then, pangatlo, Yahweh's faithfulness endures all generations, not only to the circumstances, but also in the coming uh, generations to come. Okay? That God, sabi niya, ang pangako ng Diyos, that God is always faithful, no matter what. Ibig sabihin, God's faithfulness is also extended to us today and to come. Yan ang kagandahang ipinakita ng Panginoon. And that's why, uh, how should approaches this place with thanksgiving and peace? Mahalaga na kapag pumunta kayo sa isang lugar ng ating Panginoon, no? lagi po kayong <coughs> merong pasasalamat at merong papuri sa ating buhay. Yun po ang nais ng Panginoon sa atin. Kapag nagsimba tayo, no? Bring this place always with thanksgiving and praises. So, yan ang kahalagahan. That's why importante ang simbahan para sa ating mga mananampalataya dahil ito lamang ang dahilan at na nagbibigay sa atin ng kasiglahan sa ating pananampalataya. Let us always spark our faith and let us always give reverence when we come to the church. And also, the importance of your life. Why you are coming here, you must understand. Mind in the na and just sa atin, And that's why we have the freedom to really enjoy the worship coming to God. May the Lord bless you and make you a joyful experience when we worship in our true church. God bless you all and thank you very much. Maraming salamat doon, Pastor Danley, for the message this morning. So, as we as we gather our text and offering, we will sing a song, uh, Banal Mong Uh, may I request one youth para sa touch and offering? Alright, let us sing this uh, Badan Tahanan. Okay.

Hallelujah, let us pray for the titan offering. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, Lord Jesus, we give you all the glory, honor and praise. May you bless the tithes and offering that the people bring in your house today. May you bless the people who gave and will be uh, will be giving later, Lord Jesus. May you use this money, these funds so that we can be effective, efficient and relevant to our community, especially for our ministries in inside and outside of the church. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. amen. and Amen. Dahil po po tayo sa ating announcement. Nahulog yung ano eh. <laughs> Ang hirap. Alright, announcement po tayo sa clip. Happy birthday para sa ating January celebrants. Ma Andrea Rihis, Rihis, kapatid ng ating uh, non other songbird dito sa ating simbahan na na si Angelica. So, happy birthday kay Andrea noong January 7, kay Jeff Armenta para sa January 27, at ang ating NYI President na si Angelo Civitas sa January 28. Happy birthday po sa inyo lahat belated and advance happy birthday. Next po. Yan po, naka kung kayo ay nagbabasa ng ating uh, 365 days of Bible reading or yung para mabasa natin yung buong Bible for one year, nasa 17 days na po tayo. Ang dami na nangyari. Nakaka- Excite kasi from the creation hanggang kay Moses, hanggang sa, yan po, nandyan na po yun sa Genesis, malapit na po matapos yung Genesis. At natakot tayo sa John, sa, at sa Uh, bukas po, ano, Genesis 28, 1 to 22. And sa Tuesday, John 1, verse, verses 1 to 18. Tapos magmamatcho po tayo from 20 to 31. So yan po, kung gusto niyo pong sinare ko na po yan, sana mabasa niyo at matapos natin ang Bible within one year. Huwag po ay eh, mag-alala, pwede pa humabo kasi 17 days pa lang po. Next! Digital prayer meeting po, every Wednesday night at 7pm po to via Google Meet. Di po ito nawala. Tuloy-tuloy uh, lang po tayo sa ating pagsamba uh, through our prayer meeting. Pag meron po kayong prayer request or prayer concern, huwag po kayong mahiya. I-share niyo po yan, i-comment or i-message niyo po ko o si Pastor John Ray para po mapag-pray natin ang mga prayer request niyo. Next po. NYI service po, mamaya, later, ang ating first round ng ating mini tournament para sa ating local NYI. So, next po, tingnan natin kung ano yun. Mobile Legends Tournament 2021. Yan. Yan. Kaya sabi, saktong-sakto yung message ni Pastor. Oh dapat mas kilala yung ang Panginoon nyo kaysa sa karakter sa Mobile Legends. So, yan. Pero sabi nga, na, kahit, hindi naman joke yun. Ah. <laughs> Oh, so, hap, syempre, hindi lang tayo puro saya Meron din tayong konting fellowship sa Word of God Para bago tayo mag-start Ngayon po, ang mangyari po dito sa ating mini-tournament Hindi po tayo, hindi natin tatapusin within the day First round po, per week First, uh, isang round per week So, today is yung first round Which is, ang maglalaban po, ipakita po natin Ang maglalaban po today is si Ronald and Crisel versus John Ray and Paolo. Yan po ang first round natin this Sunday. And next Sunday po, next Sunday ang ating second round. Kung sino man nanalo sa laban nito, yung po ang mga kalaban ni Jericho at ni Angelica, ay ganoon din ang laban namin ni Aris, ni Elisa, tapos kami ni John Ray, and ako. Tapos, third Sunday po ang ating championship. Ngayon, this is just the first of many. May nakausap na po ako mga ibang churches kung sino ang mananalo sa atin ay lalaban sa mga churches na uh, muna umayos na. 2, 2v2 pa rin, Hanggang sa kanila 2v2 pa rin. So may mga nakausap na akong churches which is Bethany. Kakausap na natin ang mga ang youth sa Bethany and iba pang mga ch uh, churches from Zone 4 na uh, makakalaro natin. So ayan mag-excited tayo. Siyempre para maging exciting naman, may mga sponsor tayo. So may sponsor tayo for the winning team. Malalaman natin third Sunday. So what first Sunday ngayon, second Sunday, second round of championship sa third Sunday. Malalaman po natin may prize po tayong uh, para sa ating mananalong uh, grupo. Next po. E-worship service po. Dati po 9 yan. Ginawa na natin 10 para po makahabol ang iba para uh, yun nga, Sabay-sabay uh, tayo mag-worship uh, Sa mga gusto mong maaga, nandito na po kami ni Taripe ng 8 o'clock So huwag kayong magtanong, anong meron po bang worship ngayon? Meron po tayong worship service ngayon Huwag na rin po tanong kung anong oras Basta 8 o'clock po, nandito na kami Kung gusto niyong sumali, magayos ayos maglinis Ay welcome na welcome kayo Lalo na sa amin ni Paulo, pag set up kami for our worship service 10 o'clock po, every Sunday, meron din po tayong FB Live kasabay po ng ating physical worship. Plus, meron po tayong YouTube na mamayang hapon o mamayang gabi para mapanood nyo in 1080p resolution na hindi live lang. Kasi si ang live, 720 lang, di ba? So ito, malinis po mamayang hapon. Next po. Ito, tinatawagan ko na po si Pastor Johnny for the benediction. tayo at uh, natin ito sabay May the God who gave us this year, the Savior who walked at our side each day. And may the Spirit who filled us with the life abundant. Praise the coming year with peace and joy. Hope and joy. Amen. Amen. Let us sing the Benedict, uh, the Doxology. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly hosts. Praise Father, Son. Salamat po. Thank you for worshiping with us. See you next Sunday. Please like and share and subscribe. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe, thank you po for worshiping us. We are Light of the Mountain, Church of the Nazarene, and God bless you all po. Bye-bye. Okay na? Okay na? Na-stop na ba? Ano? Streaming mo? Oh, okay na. Alright, maraming salamat po. Lunch. Tapos, laban na agad